May nagbigay sa akin ng landag, patungan ng para hiwaan ng gulay karne. Pero parang Lego. Kailangan buuin bago makapaghati ng mga gulay sa karne. Ito yun oh. Lego. Kaya pala pinadala kasi sira. Bye-bye. Para hindi maluha sa paghiwa ng sibuyas, lagyan ng bawang sa tip sa dulo ng kutsilyo para hindi ka mayas. Try the first ginger to feel the aroma. Ito naman. Luto na yung kikong, lumuha na yung mata. Again with salt. Shake it with salt. Shake it, shake it. Shake it, shake it with Si Amy, binigyan niya ako ng lusog na gulay. Ang paborito kong gulay. Ito yun. Pang malunggay, pampabaganda ng buhay.